Hello guys, welcome to my channel. Guys, mag-i-snack po ako guys. Kakain po ako ng balanghoy, putong balanghoy. Ayan guys, oh. Putong balanghoy, ayan. Lamitin siya guys. Muna ang kuan, merinda ng mga mahihirap. At saka coffee, ayan. Ayan po guys, kape. Kape po ako. Ayan. Cases guys, nag-cellphone. Cases guys, nag-cellphone na. Malam siya kung milk. Magkape na. Magchika ka ay, niya ay da. Guys, subukan natin pasukin ang mundo ng YouTube at saka ang buhay vlogger. Tingnan po natin kung kakayanan ko ba. Tingnan ko po kung kakayanin ko ba o hindi. Yun. Try ko lang. Parang nagustuhan ko naman siya. At least itong video na to, memories po to namin ni Kisses kasi pag laki ni Kisses, pag matanda na ako, may titingnan po ako sa mga good memories namin. Kasi pag malaki na siya, magtatrabaho na siya, o magkakaroon na siya ng ibang pamilya. So, ako na lang, at saka yung ama niya, may titingnan pa ako ng mga memories niya. Kaya, subukan na natin ang YouTube. Wala nang masama. Maulan kasi guys, malamig. Kaya nasipan ko mag-kope. Naho. Putong balanghoy. Lamig mo siya guys kung may ibang buong. Yan. I-try na to guys. Og lami ba ni siya parisan ang putong balanghoy ug ang uyak. Ita-try po natin yang tikman guys. Kung masarap ba talaga itong putong balanghoy na lagyan mo ng bagoong. Tikman natin. Ayan guys. Ayan guys. Ayan. Masarap. Masarap siya guys pag walang asukal. Walang sugar sa yung lagyan mo ng yung walang sugar. Masarap. Masarap siya guys. Bukan yung tikman. Masarap. Sayang walang kamatis at onion. Kape. Ngapitan ninyo kaya nag-ulan. Okay lang. Ano kung ba na guys, sige lang daw. Mga pita ninyo ay, ginaak ka, mga pita. Mga pita ninyo mga day, mga dong. Tiya, tiyo, sa padada, angkol. Lulag-lulo, mga pita ninyo. Ang kape, para saan yung upuan. Parang uyap, lami kayo eh. Lami kayo para saan ang kape, ugang uyap guys. So mga Tagalog dyan, sorry po, hindi po kayo makaintindi sa amin. Kami, mong bisa istorya guys. Eh, kaya, imong istorya baka di magputol-putol, bitaw, padayon imong istorya kung magtagalog, mong guys. Eh, kaya, magkakanga, dayon magkaputol-putol, kaya wak mo na ang istorya Tagalog. So, kailangan talaga guys, magtagalog tayo kasi para po maintindihan po tayo sa ibang lugar. Manila, hindi po sila lahat nakaintindi ng Bisaya. Kaya kailangan Tagalogin na lang natin kahit mahirap, kakayanin, kapit bisig lang po tayo guys. Para po maintindihan ng lahat kasi kawawa naman po yung ibang hindi makaintindi. Kaya ito na lang, maliit na lang yung puto ko. Ayan. Tikman natin, bagoong pa more.
May hindi siya guys. Sinobre nga pagkain ba? Hindi. Shout out po dyan sa mga mayayaman. Hindi po kayo makakarelate nito kasi mayaman po kasi kayo. Lahat po nakakarelate nito is yung mga mahirap lang. Kaya namin. Masaya na kami pag may nilinda po kami ng ganito. Pagkain namin. Ito lang. Harap. Ngayon po guys, ang hagad-hagad na po ng lola nyo. Hindi lang kasi ako sa bahay, ako mag-ayos. Hindi naman ako lalakad eh. So, natural look lang po tayo ngayon. Sarap! Yan, lagyan pa natin ulit. Ito, kunti na lang lasa nito. Oh, ayan. Ayan, guys. Kape. Masarap ang kape. Sarap. Dito ba? Ano po isa ka slice of bread, bebe? Hindi pa ako nabusog, guys. Kakain pa ako ng isa lang slice of bread. Yan. Slice of bread. Tingnan din natin, guys. Slice bread, tapos bagoong. Tingnan natin kung masarap pa talaga i-part ng slice bread at saka bagoong. Ano ba ito? Kaluka ng video nito. Ayan. Ayan na po ang sarap. Kulang. Mahap. Kasi parang naman kukain itong bread. Pwede na rin sa bagoong. Masarap siya, guys. Actually, ang bagoong kasi, guys, pwede ito pang ulam eh. Rice at saka bagoong. Nako. Tsaka mawala yung diet mo. Hindi diet po ako, guys, kasi ang tabak niya. Ito kasi bagoong na to, guys. Hindi siya gaanong kaalat. Kaya pwede mo siyang i-partner kahit anong klaseng pagkain. Kasi hindi po siya gaanong kaalat. Yes. Ayan guys, ubos na. Yan po guys, pagkatapos nyo pong kumain, huwag nyo pong kakalimutan na uminom ng tubig. Ayan, tubig. Inom po tayo ng tubig para iwas po to UTI. Actually guys, nag-diet ako. More on water lang ako. Palagi akong uminom ng tubig. Kapag nagugutom ako, tubig lang yung ininom ko. Kasi para mawala yung gutom ko at saka hindi po ako madaming kumain. Kaya yun lang guys, sekreto ng pag-diet. Subukan yung kumain guys na may bagoong bread at saka bagoong putong balanghoy. Naku, sobrang sarap. Kaya guys, thank you for watching and see you for the next vlog. God bless you all. Bye!